May gabi pag-usap mga angkol. Andito na tayo sa ating last na mga minuto. Ayan, balik po tayo sa pinag-usapan po natin. Ngayong gabi po pinag-usapan natin tungkol sa kung saan ka titira. Malapit sa dagat or malapit ba sa bundok? Saan ba dyan? Ayan, no? Ayan, may nag-VVL dito. Sabi dito ni sabi dito ni Alvin Piliano na ating avid listener. Yowards! Col, ako nakatutoy malapit sa dagat kasi yung mga isda sariwa. Awards talaga, no? At saka marami kang makikita na babae na naliligo na magaganda. Are you sure? Baka matatanda din na makikita mo. May pag matanda ka na, hindi kasama mo din matatanda. Mugahi pa ba na? Okay, no? Ito na yung BM ni Uncle Albino. Wala. Saan ba? Wala. Tingog. Ito na. Nawala. Sorry po mga kabisyo. Ewan ko lang kung bakit hindi siya tumutunog. Ito na po. Ulitin po natin mga kabisyo, ha. Ito na. Wala. Ayun. Ay, maya-maya na lang po mga kabisyo. Anyways, eto sabi dito ni good evening idol, paki-greet po sa lahat ng driver ng VS D-Zone tracking ng Montalban Rizal, kay Kuya Lito, Teteng at sa mga pahinante na sila Bonbon at Tabong. Ayan, nakatutoy yan. Nakikinig kami palagi sa Love Radio, lalong-lalo na sa Totoy na Love. Yowards! Oy, salamat ha sa pagtutoy lagi ha. Ito na. Nawala. Okay, ito meron. Salamat. Very active niya itong technician, Dre. Ryan Anave, no? Hello, good evening. Uncle Totoy Bato, gusto ko malapit sa bundok at distance sa dagat para kung sakali man may bagyo, di agad masisira ang bahay, mahangin kasi sa tabi ng dagat, at lalo na kapag maalon, bilis makasira ng bahay, tuklap ang bubong. Tama din naman, no? Pero mahilig din ako mangisda, lalo na kapag gabi. Kami dumadayo mangisda. Ayan, nakikinig kami dito sa may Ortigas, Pasig. Salamat Ryan sa iyong pagtutoy ha dito sa ating programa. Okay, ito na si Uncle Alben ha. Ako ko handa na. Kasi kahit anumang gawin mo, tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin. Se. Yan ang ginagawa ng mga driver siguro pag pinapatugtog natin yung mga paborito mga kanta dito sa programa po natin, no? Okay, maraming salamat, no? Kumakanta lang siya hanggang matapos po yung VM po niya. Okay, ito lang po masasabi ko mga kabisyo, no? Ang desisyon po natin kung saan tayo titira pag tumanda ay nakasalalay po sa personal na preference. Siyempre, kalusugan mo rin at saka yung lifestyle mo. Siguro kung saan ka pinanganak, yun din ang hahanapin mo balang araw pag tumanda ka, no? So may mga tao na gusto ng katahimikan, malamig na klima, ayan, gusto sa bundok. Samantalang may iba naman na mas pinili ang refreshing na hangin, beach lifestyle. Pag nasa beach lang kasi medyo mainit-init kasi pag lalong-lalo na pag summer, no? Pag tag-init. Pero ang mahalaga po mga kabisyo, eto lang ha, pag kayo po'y tumanda na, tayo po, ang mahalaga ay makahanap tayo ng lugar na magbibigay sa atin ng kaligayahan, kaginhawaan para sa mga matatanda tulad mo. Oo, ganun lang po yun. Kaya dapat paghandaan po natin. Yawn! Yowards, oh! Ayan, syempre, ang bilis ng araw, ang bilis ng oras din, no? 9 p.m. till 12 midnight. Lagi po yan nakatutoy. Ang programa po natin, Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Alam mo naman kung saan ako hahanapin, no? Sa ating mga manong driver, uncle natin mga driver dyan. At saka sa mga nasa tindahan din, sa mga garden. Marami pong salamat at kayo po'y laging nakatutoy dito sa ating programa, Totoy na Love. Dinhi lang sa 90.7 Love Radio. Magpapaalam po ako, no? Amping lagi. God bless po mga kabisyo. Sasakyan si